ng mga nagbabagang balita. Ilang pangunahing panukalang batas inihain ni na Congressman Migs at Congressman Luigi Villafuerte sa 20th Congress. Governor El Rey Villafuerte dumalo sa unang sesyon ng Sangguniang Panlalawigan. At LGU Milaor planong maglagay ng CCTV sa pagmonitor ng mga nagtatapon ng basura sa bypass road at C5. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Hindi pa man nagko-convene ang 20th Congress, ilang panukalang batas na ang ihinain ni na Congressman Migs, Congressman Luigi Villafuerte, Congressman Jory Horibata at Bicol sa party list sa mababang kapulungan ng Kamara. Kong Migs Villafuerte itinutulak ang pagsasabatas ng Sustainable Bicol River Development Authority Act. Narito ang ulat. Sa July 28 pa nakatakdang mag-convene ang 20th Congress, ngunit ilang panukalang batas na ang inihain sa Kamara ni na 2nd District Congressman Luigi Villafuerte, 5th District Congressman Migs Villafuerte, 1st District Congressman Jory Horibata at Bicol Saro Party List. Ihinain ni Congressman Migs Villafuerte sa 20th Congress ang SBRDAA o Sustainable Bicol River Development Authority Act. Ang Bicol River ang ikawalong pinakamalaking ilog sa buong Pilipinas at dahil sa lokasyon nito, ang Bicol Region ay mataas na nanganganib sa mga bagyo at pagbaha na nangangailangan ng pangmatagalan na solusyon. Kahit na walang bagyo, ang patuloy na malakas na ulan ay maaaring lumubog na ang mga bayan sa tubig baha na nagiging sanhi ng pinsala sa mga lupaing agrikultura, mga bahay at mga infrastruktura. Tulad ng nararanasan noong pananalasa ng Bagyong Christine na siyang tututukan ng nasabing batas. Isa lamang ito sa prioridad ng mambabatas. Nariyang naihain na rin ang House Bill 425 o Comprehensive Integrated Camarines Sur Flood Prevention Control Defense and Management System Act, House Bill 423, Young Farmers and Fisher Folks Challenge Act, House Bill 424 o Financial Literacy Education Act, at House Bill 420 o ang Access to Medical Cannabis Act at House Bill 421 Strategic Bitcoin Reserve Act. Samantala, neophyte man o baguhan na maituturing sa House of Representatives, 5 mga panukalang batas inihain ng dating gobernador at ngayon 2nd District Representative Luigi Villafuerte sa kanyang unang termino. Ang mga panukalang batas na ito ay ang mga sumusunod: One Patient, One Health Record Act of 2025 o House Bill number 162. Layunin ng batas na ito na magkaroon ng isang sentralisadong sistema ng mga record ng kalusugan ng mga pasyente sa Pilipinas. Mental Health and Digital Wellbeing for Youth Act of 2025 o House Bill number 163. Layunin ng batas na ito na magbigay ng suporta sa kalusugan ng kaisipan ng mga kabataan sa Pilipinas, partikular sa mga apektado ng digital technologies. Philippine Film and Creative Production Incentives Act of 2025, House Bill number 164. Layunin ng batas na ito na magbigay ng mga insentibo sa mga producer ng pelikula at iba pang mga creative production sa Pilipinas. Ang TechVoc 2.0 Act of 2025, House Bill number 165. Layunin ng batas na ito na magmodernisa ng sistema ng Technical Vocational Educational and Training sa Pilipinas at National Digital Skills and AI Readiness Act of 2025, House Bill number 166. Layunin ng batas na ito na magbigay ng mga kasanayan sa digital at AI readiness sa mga mag-aaral sa Pilipinas. Inihain naman ni Congressman Jory Horibata ng 1st District ang Kabusa Wetlands Ecotourism Act of 2025, San Rafael Mangrove Forest Ecotourism Site Act at iba pa na magpapalago ng turismo sa Premier Distrito. Habang itinutulak naman ni Bicol Saro Party List Representative Attorney Terry Ridon kasama sina Congressman Luigi, Congressman Migs Villafuerte at Congressman Jory Horibata ang pagkakaroon at pagsasagawa ng feasibility study para sa high-speed rail system na magdadala ng economic growth sa rehiyon. Ang mga panukalang batas na ito ay naglalayong magbigay ng mga solusyon sa iba't ibang mga problema sa Pilipinas katulad ng kalusugan, edukasyon, ekonomiya at teknolohiya. Jan Amador, CSN.
Dumalo si Governor El Rey Villafuerte sa inaugural session ng Sangguniang Panlalawigan. Governor Villafuerte muling nanawagan ng pagkakaisa, kalimutan na ang politika at samahan siya sa pamamahala sa Camarines Sur. May ulat si Eli Balbin. Dinaluhan ni Governor El Rey Villafuerte ang inaugural session ng Sangguniang Panlalawigan ng Camarines Sur. Dinaluhan ng mga bagong halal na board member mula sa iba't ibang distrito ng probinsya. Sa mensahe ni Vice Governor Sal Portuno Jr., tiniyak nito ang buong suporta ng lehislatura sa mga programa ng visionary leader na si Governor El Rey Villafuerte. Nagtutubod po ako na sa imong liderato, padagos ang asenso, ang pagbangon, asin ang pag-uswag kang bilog na Camarines Sur. Nagtutubod ako na sa masunod na tulong taon sa irarom kan sa imong vision asin pusog na liderato, lalo pang madakol ang mga proyektong pang-ekonomiya, pang-social, asin pang-infrastruktura na madara sa Camarines Sur bilang nanginginot na probinsya sa enterong Pilipinas sa maabot na mga panahon. Pinasalamatan din ni Vice Governor Portuno Jr. si dating Governor Luigi Villafuerte na ngayon ay 2nd District Congressman dahil sa unprecedented growth sa lahat ng sektor ng probinsya. Most notably, our status from being the 13th richest province to now becoming the 3rd richest province in the Philippines. Sa mensahe ni Governor El Rey Villafuerte, hiningi nito ang suporta at pagtitiwala ng sanggunian para sa mga programang pagtutulungan ng executive at legislative. Sa paagikan sa itong pagkasararo, mas mapapadali po ang pagtutok kan mga reforma asin proyekto para sa mas progresibong Kamsur. Ayon sa gobernador, 10 community college ang itatayo sa loob ng 3 taon sa tulong ng Sangguniang Panlalawigan. Ibinida din ito ni ang Camarines Sur ay ang 2nd largest revenue earner sa buong bansa. Marami pang inilatag na programa si Governor El Rey Villafuerte mula sa sektor ng edukasyon, turismo, kalusugan, teknolohiya, kalikasan at iba pa. Muli, nanawagan ito ng pagkakaisa at kalimutan na ang politika. Sana palagi niyo po akong imbitahin dito para lalo po tayong mag-align sa mga mangyayari. Because I will do in 3 years what others cannot do in 6 to 9 years. It's a big task. It's a big challenge. That's my challenge to myself. Because if I plan to do 100 things and I only accomplish 50, I feel that is still good enough. Maraming salamat. Mabuhay ang Kamsur! Mabuhay tayong lahat! To God be the glory always and forever. Maraming salamat. Eli Balbin, CSN. Tila wa-epek ang babala na may nakalagay na multa sa tabi ng C5 sa Milaor, Camarines Sur dahil sa samot-saring basura. Bagong alkalde ng Milaor humingi na ng tulong sa Kapitolyo Probinsyal ng Kamsur sa paghakot ng mga basura sa lugar. Narito ang ulat. Tambak na basura dito, tambak na basura doon. Ganito ang sitwasyon sa C5 Road sa Milaor, Camarines Sur. Tila baliwala sa mga hindi pa matukoy na individual ang signage na ito na may multa ang pagtatapon ng basura. Ganito rin ang sitwasyon sa Bypass Road sa parehong bayan. Ito umano ang isa sa mga tututukan ng bagong administrasyon sa Milaor sa pamumuno ni Mayor Bing Iyoste. Ang aram ko po talaga, ini yung C5 saka itong Bypass Road kang Burong-Burungan and Barangay Balagbag, grabe na po duman ang basura. So sa ngunyan po, ng kasuguan si Mayora na inuton mo na itong sa C5 Road, Pasiring Sabang, na magkarilinigan mo na to kang ano yan. Kaya yung mga presenting mga utility niya ang digdingon yan. Medyo masupog sa nag-aaragid. Ayon sa LGU, may mga natatanggap silang ulat na may hindi residente ng Milaor na nagtatapo ng bultong basura sa naturang mga lugar. Hinala ng LGU, madaling araw o gabi itinatapon ang mga basura sa lugar. Kaugnay nito, mas pangpapaigtingin ng LGU ang pagmonitor at pagbabantay sa lugar para panagutin sa local ordinance ng munisipyo. Makalagning siguro mga CCTV. Araw kayo ng garo kayo para mahiling talaga. As in, papasadahan sa mga so kung mga may barangay na nakakasakop garo,
pwedeng magpasada. Hihingi rin ng tulong ang LGU Milaor sa provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte para maalis at mahakot ang mga basura sa lugar. Nick De La Cruz, CSN. Isiwalat ang lahat at walang sugar coating. Ito ang pagikayat ni Mayor Tinda Navar sa mga department head nito sa San Fernando, Camarines Sur. Mga prioridad na programa ng bagong alkalde ilalatag sa nakatakdang executive and legislative agenda. Narito ang ulat. No sugar coating, tell all kung ano yung mga issues and concerns din sa department nila. Ito ang unang kautusan ni Mayor Tinda Navar ng San Fernando, Camarines Sur sa kanyang mga department head sa lokal na pamahalaan ng bayan. Ginawa ni Navar ang pahayag sa unang araw ng kanyang panunungkulan bilang alkalde ng San Fernando kung saan binigyang diin ito na dapat transparent ang bawat department head sa pag-report halimbawa sa nagamit ng pondo ng LGU. Since may DILG memorandum for transition, so iyan ang pighagad ko sa inda. Si part 1 is ito lang parang presentation of itong mga na-utilize na fund and issues and concern. Isa pa sa marching orders ng bagong alkalde ang pagpapalinang at paglilinis sa munisipyo. Nakatakdang pangunahan rin ni Mayor De Navar ang executive at legislative agenda ng LGU para ilatag ang mga prioridad na programa sa bayan gaya ng papapatayo ng community college at sanitary landfill. Chris Novello, CSN. Dead on arrival sa ospital ang isang 18 anyos na motorcycle rider matapos makasalpukan nito ang isa pang motor sa Legazpi City madaling araw nitong July 1. Makikita sa CCTV na mabilis ang patakbo ng rider na nag-overtake sa isang truck at nasalpok ang kasalubong na motorsiklo. Naidala pa sa ospital ang 18 anyos na lalaking rider ngunit hindi na ito umabot pa ng buhay. Hinihinalang nakainom ang motorcycle rider. Samantala nagpapagaling pa sa ospital ang 28 anyos na rider na nakabanggaan ng namatay na motorcycle rider. Sinimulan na ng Camarines Sur 2 Electric Cooperativo Casureco ang pag-relocate ng mga poste ng kuryente na nasa gitna pa ng kalsada. Pag-relocate sa mga poste na naapektuhan ng road widening, posibleng abutin naman ng 2 hanggang 3 linggo. May ulat si John Amador. Sinimulan na ng mga tauhan ng Casureco ang paglilipat ng mga poste ng kuryente na nakahambalang sa pinalawak na kalsada sa kahabaan ng Barangay Balatas at Kararayan sa Naga City. Ang sa wakas na pag-relocate ng mga poste matapos ang may babang pondo ng DPWH sa kooperatiba para sa relokasyon ng mga ito. Nagpuuna po si Casureco sa pag-relocate po ng mga poste na naapektaran po kaining road widening project along Balatas, Kararayan Road. Total number of poles po kaya nasa 100 plus. Gusto sabihin, halawig po yan and dakol po ang poste na tatrabahon po sa tuyang kooperatiba. And tigihiling ta na baka ngunya na bulan na July 2025, mahiling na po si magiging epekto kaining trabahong ini. Nakakabahala kasi ang mga poste para sa mga napapadaang sasakyan at residente sa lugar na minsan nang nagiging sanhi ng aksidente. Kami rin sa Barangay Balatas as well as Karaya, siguro natutuwa na rin na yung mga poste dyan na nasa gitna ay maililipat na sa panahon na ito. Kasi naman marami nang nadiskusya dyan. Lalo sa may Karayan, sa may Balatas, may nadiskusya na din na dahil sa poste nasa gitna. Kami nagpapasalamat din sa Casureco at aksyonan kaagad ito. Although kahit matagal-tagal na pero at least ngayon ay maayos ang mga poste ilalagay na sa gilid. 2 hanggang 3 linggo umano magtatagal ang operasyon ng paglilipat poste. Subalit depende pa umano ito kung agad napapayag ang may-ari ng mga apektadong pribadong lote na paglilipatan ng mga poste. May mga padikit-dikit pang problema na na-encounter kita, may mga private lot po kaya, may mga sadiri duman, si mga residente sa lugar na day po nag-uuyon pa na malaagan ng poste o mapatindugan ng poste itong sa indang lote na kung sa may issue pa po pag-abot duman sa compensation. Kaya iyan ang tigigahagad taning tabang sa LGU saka sa DPWH kung sisay po ang mabayad po kay ini. Sana ining mga maapektaran na mga konsumidores na may sadiring pribadong lote, sana magtugot naman kita the more na nadidelay ang project, the more po si extension o si number of days na data po ini ma-relocate sa tamang oras. Kami naman sa barangay papag-usap na dati ang mga private lot na
pumayag na para at least kahit paano ay maayos na ang mga poste dyan sa Barangay Balatas along the road yan. Natagalan man ang paglilipat ayon kay Bukay, naisapinal na ang desisyon matapos ang maayos na pag-uusap ng mga ahensya hinggil sa paglilipat ng mga ito. Hindi po si Bunga ka itong halos sige-siging urulay. Sabi ko, ang gabos na problema pag di po na pag-uurulayan talagang masakit ma-resolve. Kaya lang, yun na ini, nagbunga na si communication kang kada agencies, kang gobyerno na nagpapa-implement kay ini. And sa Kasureko to, mantinido man na ang satuyang stand na dapat mabayadan man ang satuyang mga naapektaran ng mga linya ng kuryente. Arog man kang ibatang mga project pag abot sa relocation ka mga poste along Magsaysay Avenue, MT Villanueva and San Felipe na nabayadan tulos kita magayon ang linya kang kuryente na i-relocate tulos si poste. Gayon pa man may pakiusap sila sa mga consumer na maapektuhan ng panakanakang power interruption dahil sa nasabing paglilipat. Maglaom kita na may mga series of power interruption na mangyayari sa lugar between Balatas and Cararayan Road. Dahil papabiluhon taman ining mga workforce ni Kasureko to, may task force kitang binilog para mailipat na si mga poste. Ayon sa kooperatiba, hanggang maaari umano ay papabilisin ang paglilipat ng mga poste para maiwasan ang posibleng dulot nitong aksidente. Jan Amador, CSN. Dahil sa pag-uulan ay umapaw ang spillway sa barangay Luluwasan, Balatan, Camarines Sur. Naging pahirapan din ang pagtawid ng mga sasakyan dahil sa naitalaring pagguhon ng lupa. Nang bumuti ang lagay ng panahon ay nagsagawa ang Bureau of Fire Protection Balatan ng flushing sa kalsada, lalo na sa barangay Laganak. Layunin nito na masiguro ang kaligtasan ng mga motorista at commuter na dumaraan sa lugar. Patay ang isang 42 anyos na padre de pamilya sa Pamplona, Camarines Sur matapos umanong makuryente. Ayon sa asawa ng biktima na tumanggi ng humarap sa kamera, tumutulong umano ang kanyang mister sa pagkukumpuni ng bubong. Aksidenteng nadulas ang biktima at nakadikit sa kawad ng kuryente na dahilan ng kanyang pagkamatay. Case closed na para sa Philippine National Police ang pagkamatay ng 18 anyos na binata sa loob ng isang simbahan sa Naga City nitong June 29. Ayon sa Naga City Police, malinaw sa kanilang investigasyon na walang foul play sa insidente. Pero ayon sa pulisya, patuloy ang sinasagawang investigasyon at pagtukoy ng pulisya sa kung kanino ang ginamit na baril ng biktima. Samantala, simula July 3 ay bukas na muli sa publiko ang simbahan matapos isara ng 3 araw kasunod ng nangyaring insidente. Pinangunahan ng provincial government ng Camsur sa pamamagitan ng EDBERO ang pagsasanay ng mga law enforcement agencies sa Incident Command System o ICS. Disaster response ng mga ahensya ng pamahalaan, layuning mapatatag pa sa pamamagitan ng aktibidad. May ulat si Eli Balbin. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month ngayong Hulyo, pinangunahan ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villapuerte ang isang pagsasanay ukol sa Incident Command System o ICS. Ang Incident Command System ay isang pamamaraan na ginagamit sa pamamahala ng mga insidente at anumang emergency situation. Layunin nitong mapanatili ang kaayusan, koordinasyon at epektibong pagtugon sa panahon ng sakuna, aksidente o anumang uri ng emergency. Unang-una po, itong ICS po ay isa po itong Disaster Response Protocol. Ito po ay ginagawa natin para ang lahat ay alam kung anong gagawin during disasters. Kasi yung makalumang sistema po natin ginagamit, ang ginagawa natin during disaster operations, ang bawat ahensya ay may kanya-kanyang ginagawang pagresponde. Using ICS po, sama-sama silang lahat, na hindi na tinitingnan dito yung galaw ng bawat ahensya, bagkus isang response operations na binubuo ng iba't ibang ahensya. Layunin nitong turuan ang mga kalahok ng tamang proseso sa pag-organisa at pagpapatupad ng emergency response sa panahon ng sakuna.
Ayon kay Police Major Ronald Brugada, Acting Chief of Police ng GOA, maliban sa pulisya, malaking tulong ito sa iba pang ahensya ng pamahalaan upang mas mapabuti pa ang koordinasyon at epektibong pagtugon sa mga kalamidad. Sa pamamagitan ng ICS, mas nagiging organisado at mabilis ang pag-aksyon sa oras ng emergency. Hindi lang sa PNP ang malaking tulong ito, no? Sa lahat ng agency na i-involve sa mga operation ng mga disaster or mga events, no? So PNP, AAP, Bureau of Fire, and PCG and other agency, pati LTO, nalalaman namin dito kung paano lang yung isang galawan lang. Ano? For example, may isang incidenting nangyari, alam namin yung galawan kung anong dapat magiging role namin dito. Ang ganitong aktibidad ay bahagi na rin ng panawagan upang mas mapalawak ang kamalayan ukol sa disaster preparedness at resilience na siyang pangunahing layunin ng National Disaster Resilience Month. Eli Balbin, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Cancer News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.